Pagkalahad naman ito ng ermitanyo, mariin naman itong nagbigay abiso sa kanya ukol sa limitadong panahon niya sa mundo ng mga tao. Ipinagtapat din ito, kasalukuyan itong takas sa isang bilangguan. Kaya kapag umabot na ang nakatakdang oras na ibinigay ng kanyang mga kasamang nakakulong, hindi malabong matunto na rin siya ng pinuno ng mga arkanghel na tumalos sa kanila. Sa oras din na mangyari ang bagay na yan, isasama niya ang lahat ng nakibahagi sa kanyang hangarin sa mundo ng mga tao. Pagkalahad naman ni Ermitanyong Rubio ng mga katagang yun kay Leonor, dahan-dahan naman yung nagwika sa kanya ng, "Inilalahad ko ito para maging alerto at magmadali kayo. Pag-igihan mo na ang paghahanap bago pa kita daragin kasama ko sa bilangguang yon. Hindi mo magugustuhan ang nangyayari roon. Walang hangganang pagdurusa, kapighatian, at pagnanangis ang iyong mararanasan." Dagdag pa ng matanda na, sa pinakailalim ng impyerno kung saan naroon si Satanas, nakakulong ang mga kasama niyang may matataas na katungkulan. Mananatili yun doon hanggat hindi pa nagaganap ang nakatakda sa propesiya. Wala rin itong kaide-ideya kung kailan mangyayari ang rebolusyong inaasam nila dahil ang bawat araw na inilathala ng Panginoon, katumbas ng 1,000 taon. Matapos naman itong marinig ni Leonor, naunawaan niya kung gaano kaseryoso ang kinakaharap niyang si Galot. Ang buong akala niya kasi noon, kung hindi niya ituturo ang kinaroroonan ng espada ni Ermitanyong Rubio, wala itong masamang epekto sa kanya. Yun kasi talaga ang plano niya noong umpisa, kaya hindi niya sukat akalain na may ganun palang istorya sa likod ng pagkatao nito. Dahil sa ganoong bagay, wala naman siyang mapagpipilian kundi ang sumunod. Alam din naman niyang malapit lang sa lugar na yon ang espadang yan, sa kadahilan ng gabi-gabi na niya itong napapanaginipan. Base sa mga pangitain na kanyang nasilayan, nakatarak ito sa isang tuyong lupa, malapit sa isang puno na naghahatid ng kamatayan sa lahat ng uri ng nilalang na nagtatangkang lumapit dito. Tuwing gabi, ang mga sanga nito ay nagsisilbing malakas na tigalpo sa mga pangahas na dumidiskubre sa lugar na yon. Sa oras din na lumapat ang anino ng sanga nito sa katawan ng isang tao, mabilis siyang maaagnas at sa isang kisap mata para itong alikabok na maglalaho at babalik sa lupa. Ganun kapanganib ang punong yon na siya namang pinaniniwalaan niyang tagapagbantay ng espada. Dagdag pa niya na, gabi-gabi ring naglalagas ang mga dahon nito, nakalauna na may nagiging grupo ng mga laman lupang may abnormal na laki at presensya. Kahit sa pangitain niya lang ito nakikita, pansin niyang kakaiba ito sa lahat ng mga laman lupang kanyang nasilayan. Nasisiguro rin niyang may kakaiba itong lakas, buhat na rin sa mga mahihiwagang armas nitong tangan. Sa puntong yon, alam ni Leonor na hindi nila basta-bastang makukuha ang espada ng Ermitanyo nang hindi sila dumadaan sa isang matinding pagsubok. Matapos naman niyang maalala ang ganoong bagay, hindi na rin siya nag-alangan pang magtanong sa matanda ukol sa mga patunay nito, sa mga kwentong ibinahagi nito sa kanila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman maiwasang mapangiti ni Ermitanyong Rubio, gawa ng ramdam na ramdam niya ang tila bang pagdududa ni Leonor sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, agad naman yung nagpaalam sa kanya saglit. Pagbalik naman ito, meron na yung daladalang lumang libro na halos 2 pulgada ang kapal. Pagbuklat naman ito sa kanyang harapan, tumambad sa kanya ang lihim na kasaysayan sa pagitan ng magkabilang kapangyarihan.
Maraming kasaysayan ang nakalathala sa librong yon na kahit isa sa kanila, walang nakakaalam. Ito ang libro ng propesiya. Matagal na panahon ko na itong iniingatan. Ngayon lang din nabigyan ng pagkakataon ng tao na makabasa nito. Heto, tingnan mo ang pahinang ito. Wika ni Ermitanyong Rubio habang ipinapakita sa kanya ang pahinang tinigilan nito. Pagsilay naman doon ni Leonor, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang dalawang anghel kasama ang mga sandata nito. Katakatakot ang itsura ng mga yon, na parabang kahit wala kang ideya sa dalawang magkalabang puwersa, masasabi mong pangkat yon ng masasama. Sa pinakagitna ng grupo, naroon ang kanilang pinuno na nakatalukbong habang nakayuko. Pansin din niya sa larawan ang mga nakausli nitong sungay, patunay na isa itong anghel na tinalikuran ng kataas-taasan. Matapos naman niya itong masilayan, napansin na rin niya ang mga simbolong nakalathala sa ilalim nito na hindi niya kayang maunawaan. Upang malaman niya ang isinasaad ng mga detalye, ang ermitanyo na mismo ang nagsali nito sa kanilang dialekto. Ayon sa mga sinabi nito, hindi pa man nabubuo ang mundo ng mga tao, may mga pagkabahabahagi na sa armada ng mga anghel. Gayunpaman, sa kabila nito nananatili pa rin silang masugid na tagasunod hanggang sa dumating ang panahon na may naganap ng pag-aklas. Isa sila sa mga naimpluwensyahan, kaya kalaunay ibinaba sila sa lupa hanggang sa naikulong na sila ng arkanghel sa kailaliman. Walang nakakatakas sa lugar na yon, kaya lahat ng mga kasamahan niya, siya ang napiling umahon at maghanap ng paraan kung papaano yon maitatakas. Yun nga lang, para magampanan niya ang kanyang misyon, kinakailangan niyang hanapin ang espada niyang naiwalay sa kanya noong nagapi ang kanilang puwersa. Dagdag pa ni Ermitanyong Rubio na sa mga sandaling natakasan niya ang nalalabi niyang oras, doon na siya mag-iisip ng paraan kung papaano niya maipababalik sa mundo ang kanyang mga kapatid na nakabilanggo. Wala rin siyang pakialam sa mga bagay na kanyang isasakripisyo, maging sa mga buhay na mawawala para lamang matupad ito. Nang marinig naman yon ni Leonor, doon niya napagtanto kung gaano katindi ang pagmamalabis ni Ermitanyong Rubio na magtagumpay. Subalit kahit ayaw niya itong tulungan para makamit ang pangarap nito, wala siyang magagawa kundi ang sumunod. Bali-balik ta rin man kasi ang mundo, nakatali siya sa kapangyarihan nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na niya inilahad ang tungkol sa kinaroroonan ng espada nitong nawawala. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, agad naman niyong tumahimik habang bakas sa mukha nito ang matinding pagmamalabis na malaman ang mga bagay na kanyang sasabihin. Makalipas pa ang ilang segundo, inilahad na niya ang nakita niya sa kanyang mga pangitain. Nabanggit din niyang sa pinakagitna ng lawa ng buhi, matatagpuan ang hinahanap nito. Meron doong isang natatagong maliit na isla sa gitna ng lawa na nagpapakita lamang tuwing gabi. Sakop ang islang yon ng lahat ng mga sanga ng puno, kaya inaasahan na niyang hindi ito magiging madali. Bago rin makapunta sa lugar na yon, kinakailangan nilang kaharapin ang hindi mabilang na mga markupo na kasalukuyang pumapaikot dito. Wala ring saysay kung sasakay sila ng bangka. Gawa ng ilulubog lamang ito ng nilalang. Ang kinakailangan nilang gawin, gumawa ng isang agimat na makapagbibigay sa kanila ng kakayahan para makapaglakad sa tubig. Dagdag pa niya na kinakailangan itong gawa ng kabuuan ng kanilang pangkat dahil sa iyo ng magiging kalasag nila sa pag-atake ng mga markupo.
Nang marinig naman ni Ermitanyong Rubio ang sinabi nito, agad naman itong tiningnan ng kanyang mga opisyales sabay baba ng utos na bantayan ang pugad nila sa lahat ng papasok na pangahas. Nagbigay din yun ng takdang araw ng kanilang pag-alis upang makapaghanda ang karamihan sa kanila. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yan, dali-dali naman yung tumayo, sabay panhik sa lugar na pinagpapandayan nito. Magmula noon, hindi na nila ito nakausap pa, gawa ng mapaaraw man o gabi, nagpapanday yon ng agimat. Sila Leonor naman, piniling maghintay habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Sa paglipas pa ng mga araw, may nasasagap na ang kanilang mga tagapagmasid ukol sa mga antingerong pinag-aaralan ang mga kagubatan. Di naman ito gaanong lumalalim sa kanilang baluarte pero sa bawat lugar na naaabot nito, nagiiwan yun doon ng mga pangontra at alay. Habang tumatagal, napapansin naman nila Leonor na namamatay na ang kanilang mga tagapagmasid, kaya para mabawi ang baluarting nawala sa kanila, nagpadala siya doon ng mga tauhan. Noong una, 3 antingero lang ang kanyang inutusan, ngunit sa kasamaang palad di na yon nakabalik pa. Dahil sa pangyayari, ipinasama na niya ang isa sa mga opisyales na nagtatanga ng kampilang may kapangyarihan ng pamamahala. Pagkarinig naman ito ng kanyang utos, agad naman itong naghanda ng pangkat, sabay alis sa kanilang pugad. Nangako rin yung babalik kinahapunan, nang sa gayoy makapagbigay ito ng ulat. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, agad naman niya itong iniwan para puntahan ang mga kasamahan nilang kasalukuyang naglilipat na ng gamit. Kahit kasi walang inilagay na eksaktong araw ng kanilang pag-alis, naniniwala ang mga itong nalalapit na ang araw na yon. Alam din nilang masyadong padalos-dalos itong si Ermitanyong Rubio, kaya sa halip na mapagalitan nito, pinipili nilang maghanda hanggat maaga pa. Lumipas pa ang ilang oras, wala namang nangyaring kakaiba sa lugar nila. Si Leonor noon, piniling manatili sa sentro ng pugad upang makita niya ang ginagawa ng kanilang mga kasama. Pasimple din niya noong pinagmamasda ng matanda na kasalukuyang nagpapanday ng gamit na hindi naman niya maunawaan kung ano. Katulong din ito ang 3 engkantadong minsang sumapi sa kanyang katawan na nasa katawang lupa na nung mga binatilyong nadukot ng grupo nila. Ayon kay Leonor, kalunos-lunos ang sinapit ng mga binatilyong yon at base sa kanyang mga nakikita, matagal nang nilisan ng mga wisyo nito ang katawang pinamugaran ng mga engkantado. Bukod kasi sa hindi na yon nakakaramdam ng sakit, pansin na pansin din niya ang pamumutla at pagkukulay lila ng balat nito. Dagdag pa niya na wala na rin yung nararamdaman sa katawan kahit masugatan o mapaso man yon habang tumutulong sa matanda. Pagpatak naman ng takip silim, kagaya ng inaasahan, dumating ang kasama nilang kumpleto. Habang naglalakad naman yun papasok ng pugad, bahagya naman niyang napansin yung mga sakong dala nito. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, doon na niya nalaman na tao pala ang nilalaman ng sakong yon. Pagtatapat pa ng kanyang kasama, nadatnan niya ang mga itong pumapasok sa baluarte nila, kaya wala siyang magagawa kundi yon ay alipinin. Maliban din sa ganoong bagay, wala na yung naiulat ukol sa mga antingerong minsang nakaharap ng kanilang pangkat. Dahil dito, minabuti naman niyang hayaan na ito, gawa ng yung mga taong nahuli nito, nagkaroon na ng marka ng kapamahalaan sa noo. Alam ni Leonor na wala ng ibang paraan para mabawi ang mga taong yon, kaya pinili na lamang niyang ipaubaya yon sa kanyang kasama. Para sa kanya,
Hindi na mahalaga ang buhay ng mga ito. Gawa ng hindi lang yon ang unang nabiktima ng mga antingerong kasama niya. Mahirap mang sabihin pero normal na ang ganoong kaganapan kay Leonor. Di naman sa halang ang kanyang kaluluwa ang nais niyang ipahatid. Likas ng sanay na siya sa mga ganoong pangyayari. Matapos naman niyang masilayan ng mga taong yon, agad naman itong inutusan ng opisyal na magtrabaho buong magdamag. Naging utusan nila yon sa paglilinis ng kanilang lugar habang hindi pa natatapos sa gawain ang kanilang pinuno. Subalit, sa paglipas ng araw, di rin naman nagtagal ang buhay ng mga ito. Sa kasagsagan kasi ng pagwawalis nito sa ilalim ng pinapandaya ni Ermetanyong Rubio, aksidente niya yung nasabuyan ng likidong apoy. Sinubukan pa nilang tulungan ng mga ito pero sa sobrang tindi ng pinsala, nalusaw ang mga bungo nito. Bago din yun bumagsak sa lupa, wala na yung buhay, kaya sa halip na pagsayangan pa nila yon ng oras, pinili na lamang nilang ilibing ang mga labi nito. Di naman yun nagbigay ng pansin kay Ermetanyong Rubio, gawa ng pagod na rin ito dahil sa walang patid nitong pagtatrabaho. Sa loob ng 1 linggo, walang naging tulog ang matandang yon, buhat sa pagpapanday ng napakaraming agimat. Hindi na rin mabilang ang mga isinakripisyo nitong mutya para lamang matupad ang naging suhestyon ni Leonor. Bago pa man matapos ang sumunod na linggo, naihanda na ng matanda ang lahat ng mga kagamitan para sa kanilang lahat. Pagkapahinga naman ito, tsaka pa lamang din naman nila nalaman ang tungkol sa binubuong plano ni Jess para salakayin ang kanilang kuta. Ang nakatunog sa binabalak ng mga ito, walang iba kundi yung pinakapantas sa kanilang 10. Napansin kasi nitong gumagamit ng mga hayop ang mga antingerong yon upang mapasok nito ang gubat nang wala silang kamalay-malay. Nalaman din nilang napalibutan na nito ang lahat ng pwede nilang madaanan dahilan para masindak ang pangkat nila. Alam ni Leonor na hindi sila papatakasin ng pangkat ni Jess sa lugar na yon nang walang nangyayaring labanan. Pagkaulat naman nila kay Ermetanyong Rubio ng problema, agad naman itong nagbigay ng plano sa kanila. Ayon sa matanda, aalis sila noong gabing yon upang takasan ng grupo ng mga antingero. Hindi nila yon kailangang harapin, gawa ng limitado ang oras nila sa pag-usad. Mariin din itong inilahad na sa mga oras na yon, wala sa kanilang plano ang pagpapabagsak sa mga ito. Nang marinig naman ng mga opisyales ang sinabi ng Ermetanyo, agad naman itong inutusan ng kanilang mga kasama na lumabas na. Gumawa na rin ng paraan ng 3 upang madali nilang matatakasan ang mga antingero. Yun din kasi ang namamahala sa kabuuan ng gubat, kaya ibinigay nila rito ang pagpapasya sa pagtahak ng landas na daraanan nila. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, kitang-kita naman ni Leonor ang paghawi ng mga puno sa buong paligid. Mabilis ding kumakalat sa buong lugar ang mga armada ng nilalang na nilikha nito upang magsilbi nilang babala para sa mga antingerong hindi nila napansing malapit na pala sa kanila. Sa loob ng ilang minutong pagtahak nila ng daan, naging tahimik at maayos naman ang lahat, pero pagdating nila sa pinakabukana nito, may nangyaring hindi inaasahan. Ang akala kasi nilang makakalabas sila doon ng tahimik at ligtas, kabaliktaran pala ang mga mangyayari. Gawa ng pagbungad sa kanila ng daan papalabas ng gubat, tumambad sa kanila ang pangkat ng antingerong si Jess. Sa estado ng mga ito, parang inaasahan na nitong daraan sila sa lugar na yon.
Nang masipat naman yon ni Ermitanyong Rubio, agad naman siyang tumungo sa unahang bahagi ng kanilang grupo upang sindakin ito. Yun nga lang, kahit gaano kalakas ang kanyang presensyang pinakawalan, hindi ito sapat para mapanginig man lang ang kahit isang tuhod ng antingerong yon. Dahil sa ipinamalas nitong tapang, di naman ito maiwasang magalak habang nagtatanong doon ng, Pinapahanga mo talaga ako. Ngayon alam ko na kung bakit nangangati ang kamay ko na mahawakan ka. Nang marinig naman ni Jess ang sinabi ng ermitanyo, di naman ito maiwasang mapahalakhak. Sabay sagot dito ng, Luksong dugo ang nararamdaman mong yan. Di na rin yun nakapagtataka, lalo pat noon pa man, likas na sa atin ang pagiging magkadugo. Marahil ay napapaisip ka kung papaano ka namin dito nasundan. Kung ako sa'yo, tanungin mo na lang yung isa sa mga opisyalis mo. Pagkalahad naman ni Jess ng mga katagang yan, bigla namang nagpalit anyo ang ikatlong opisyalis ni Ermitanyong Rubio, dahilan para masunggaban siya nito nang hindi niya nalalaman. Pagtaga naman ito sa kanyang ulo, bahagya namang nagkagulo ang kanilang grupo dahil inakala nilang kung ano na ang nangyari sa ermitanyo. Ngunit, nang masipat naman nila ito, napansin naman nilang may kung anong harang ang sumalag sa pag-atake ng opisyal. Pagsilay naman ng umatake sa ipinamalas ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong dinukot ang nag-aalab na itim na apoy sa kanyang likod. Nang makasanib na yon sa kamao ng antingero, agad naman itong nagpakawala ng mga atake. Hindi talaga yon tumigil hanggang sa napuno na rito ang matanda. Dala naman ng galit nito buhat sa kapangahasan ng taong yon. Nanlilisik ang mga mata nitong tumitig, kasabay ng pagbitaw nito ng mga nakakakibit balikat na mga kataga. Tatanungin kita, nalalaman mo ba ang kalagayan mo sa mga oras na ito? Alam mo naman siguro, isang kapangahasan ang ginawa mo. Galit na wika ni Ermitanyong Rubio. Nang marinig naman yon ng ikatlong opisyal nito, sa halip na magpatuloy pa yon sa pag-atake, bigla na lamang nitong napigilan ng kanyang sarili, dahilan para mapaluhod yon sa harapan ng ermitanyo. Pagsubasob naman ang ulo nito sa lupa, agad naman yung humingi ng tawad habang mamatay-matay na umiiyak. Sa kasagsagan naman ng paghagulgol nito, walang patid nitong inilahad sa ermitanyo ang dahilan kung bakit niya nagawa ang kapangahasang yun. Pagtatapat pa nito na, nagamit lamang siya ng mga antingero, kaya isa din siyang biktima sa mga nagawa niya. Subalit kahit may katuturan ng nabanggit nitong mga dahilan, hindi yun pinakitaan ng matanda. Paglapit naman ito sa kinaroroonan ng antingero, umihip yun ng 5 buhay na salita at mula sa noon nito, walang pagdadalawang isip nitong hinugot ang kaluluwa ng antingero sabay pasok sa garapon na dali-dali naman itong itinago sa kanyang bulsa. Matapos nun, inilahad ni Ermitanyong Rubio sa lahat ng kanyang mga tauhan na isang walang kapatawarang kasalanan ang ginawa nito. Nang mailahad na niya ang kanyang nais, muli siyang humarap sa kinaroroonan ng antingero habang nagsasambit ng mga buhay na salita. Ang mga opisyalis naman nito, nagsimula na ring bumuntot sa matanda na parabang nakaantabay na yon, anumang oras at pagkakataon. Pagsilay naman ni Jess sa ginawa ng matanda, hindi na rin ito nagdalawang isip na lumapit, bitbit ang sundang na binabalot ng mga usal pambasag kabal. Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang layo ng mga grupo nila, bahagya namang natigilan ng matanda nang masipat nito ang matulis na buto na inilabas ng antingero.
Pagtitigan naman nilang dalawa, matapang na inilahad ni Jess sa kanya. Nakagaya ng ginawa ng mga ninuno nila, maibabalik niya yon sa kailaliman. Nang marinig naman ito ng matanda, tila bang hindi nito maiwasang magdalawang isip na makipaglaban. Pagsugod naman sa kanila ng mga antingero, agad namang inutusan ni Ermitanyong Rubio ang 3 engkantado na nasa katawan ng mga binatilyo para harapin ang mga ito habang gumagawa siya ng lagusan papalayo. Nang marinig naman yon ng 3, agad naman yung sumunod na siyang naging sanhi upang magkaroon yon ng sapat na panahon para makagawa ng ritual. Pagkasambit naman ng matanda ng mga engkantasyon, mabilis namang lumalambot ang lupa sa kanilang kinatatayuan hanggang sa maging malapot yung kumunoy. Paghigop naman ito sa kanya papailalim, agad namang dumilim ang buong paligid kasabay ng dahan-dahan nilang pagsilay sa isang lagusang binabalot ng matinding liwanag. Paglagpas naman nila rito, agad naman nilang nakita ang isang malawak na kapatagan, ilang milya ang layo mula sa kanilang pugad. Napakatahimik na rin ang lugar na yon, kaya hindi na nila inaasahan pa na mahanap sila ng mga antingerong humahabol sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang tensyon sa pagitan ng kanilang grupo, agad namang nilapitan ni Leonor ang matanda para tanungin ito ukol sa mga nangyari. Kung isipin kasi, sa dami at lakas ng kanilang pangkat, hindi malabong matalo nila ito. Dahil sa mga ganong palaisipan, di niya talaga maiwasang mapatanong sa kanyang sarili ukol sa nangyaring pag-atras ng kanilang pinuno. Kahit nga yung mga opisyales na kasama niya, hindi makapaniwala sa ginawa nito. Nang marinig naman ni Ermitanyong Rubio ang sinabi ni Leonor, agad naman yung sumilay sa kanya, sabay lahad ng mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon sa matanda, ang butong ipinakita nito sa kanya ay ang buto ng pinakaunang ninuno nilang sinapian nito. Ang pagkatalo ng katawang yon, nagsisimbolo sa kahinaan niya, kaya sa oras na tamaan siya nito, hindi malabong malusaw ang kanyang katawan. Maaaring malilipol nga nila ang mga panauhing yon, subalit nasisiguro naman ito na magiging kapalit nito ang kanyang buhay. Sa punto ring maagnas ang katawang lupa ng matanda, 2 bagay lang ang pwedeng mangyari sa kanya. Una, madakip siya ng kalaban o hindi naman kaya'y maalipin siya ng taong may alam kung papaano siya dakpin. Sa buong buhay ng nilalang na yan, wala pang umalipin dito, kaya isa yun sa mga kinakatakutan niya. Harapan ding ipinagtapat nito kay Leonor. Hindi malabong yon ang umalipin sa kanya sa oras na nasa ganun siyang katayuan. Matapos naman itong mailahad ng matanda, minabuti naman itong magpatuloy sa paglalakbay para hanapin ang kanyang espada. Kapag kasi hawak niya ang sandatang yon, kahit ang buto ng pinakaunang panday na sinapian niya, wala nang magiging epekto sa kanya. Yun na rin ang tamang panahon para kaharapin niya ang pangkat ng mga antingero. Pagkalahad naman ito ng ganoong bagay, wala naman siyang nagawa kundi ang tahimik na sumunod. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, wala namang naging pagdududa ang mga opisyalis ng matanda. Gawa ng kagaya ni Leonor, narinig din ito ang salaysay ng kanilang pinuno. Mariin itong inilahad sa kanila, di hamak na mas malakas doon ang kanilang panig, kaya wala silang dapat na ipag-alala. Darating at darating din ang araw na makakaharap nila ito, kung saan sa panahong yon, makakamit na nila ang tagumpay na kanilang inaasam. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Dahil sa layo nila sa mga antingero, naging tahimik ang paglalakbay ng kanilang grupo hanggang sa kalaunay na tanaw na nila ang bundok ng Asog. Alam nilang malapit na rito ang lawa ng buhi, kaya sa halip na patagalin pa ang kanilang paglalakbay,
pinili nilang bilis-bilisan ang kanilang mga kilos. Okay, grabe ang angas ng grupo ni Jess. Pero syempre, alam naman nating lahat na sobrang talino nito ni Ermitanyong Rubio. So, hindi rin siya basta-basta, no? Ito lang, linawin ko lang sa inyo, ha. Yung Jess na tinutukoy dito, sobrang surprise to. Kaya, kapit lang, ha. Yung mga napipiko na, yung mga naiinis na kasi bitin-bitin yung mga nangyayari. Tapos parang sobrang layo nga talaga ng distansya ng mga taon. Pero, nabasa ko na kasi siya. So, alam ko na kung sino tong Jess na tinutukoy na to. Kasi maski yung kaibigan ko na taga Bicol, sabi niya wala siyang ganitong kwento. So, tingnan natin. Pahintay na lang ako. Susunod agad natin yung 9, mamayang 5 p.m. Pahintay na lang ulit. Salamat.